Xin chào everyone, this is G and welcome to Pinoy Dutch Family. What time is it, Pap? Just 7. Heb jij goed geslapen? Did you sleep good, Pap? Aya. Aya is buiten. What's your name? My name is... Anna is not here. Oh, pacifier is here. Anna, zeg maar goedemorgen. Nee? Good morning. It's Sunday. Kiriadus, mag-ilis na daw siya. Sabi niya, nagpupo daw siya. Gusto niyang, ano siya ng papa niya. Nag-iisan siya. What? Oh, that's for mama. Kinukuha niya yung aking Kakuman mo pala yung papa niya. Heb je goed geslapen? Anna. Dat is Anna, oh. Kijk eens, Anna. Hier, oh. Anna, kijk eens. Wauw, wat een mooi meisje. Kika? Yeah. Oh, she wanted to do the same thing last night, the TikTok one. Oh, Kika. Kika. Galing, ang galing. Nee. Say good morning. Nee. Oh, nay, okay. Kika. So, mag-ano muna kami, guys. Ilabas na namin siya. Mag-breakfast muna kami. Yan, iniwan ako ng dalawa. Ano po talaga si Anna. Makapapa na siya. Masyado. Ringi sa papa na. Papa. What's that? What do you have there, Anna? Is this hebben? oh, dat is van oma. Dat is van oma. That's for oma lang. Die hebben? Yeah? Mama. Doe maar cappuccino. Mama. Hij geeft mama. Wat ben je daar allemaal aan het vertellen daar? En je een grote mond geeft. Hij geeft hem. Nee? Hij geeft hebben. Aya? Ah ja? Ja. Oh, Ja, maar maar ja, Aya is, je moet de Aya is buikje, moe. de buikje pakken. Ja, papa. De buikje pakken. Oh. Anna, niet doen. Bij? Mama, please. Mama, please. What? Mama, please. Aya kijken? Nee, mama's doing something with Aya. I'm transferring videos. Straks lang. Misschien op televisie is misschien iets voor jou of Anna. Ah. Je had two sweetness in it. Alleen eentje. Ja, dank je. Papa. Kain. Kain. Ja, mijn oma. Oh, this one is here. Ja. Straks nog een keer Favorite ni Ana, oh. eentje gaan Pate. groeien. May liver spread. Ja, misschien vanmiddag ook nog even. Gigisingin nila yung lola ni Ana. Kasi medyo late na daw. Kailangan na siyang gisingin. Is er een hondje, Anna? Ik al aantal Black Friday aankomen. Er is een hondje of niet? Hondje. Ang hondje zien? Sus, ang diaper mo. Bitay na kayo. Wat is het? Luier. Ja. De diaper. Ang kleren aandoen. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Anna wants to play. Rain, rain, go away. Is it raining? Hello guys.
ano na, mag 3:30 na ng hapon. Medyo makulimlim siya and medyo umuulan. Yan, mag-drizzle lang ba. So, hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi, natulog ako. Tapos, pagdating nila galing nag-swimming, sinabayan ko si Ana din mag-rest. So, yun. Nag-half bath na naman ulit ako kasi maliligo ako tonight. Work na naman tayo bukas. So, mga 5 o'clock daw, kakain na kami. Tapos, after that, mag-ready na kami. Parang hindi ako mapapalayo masyado nito guys kasi nga naman, umuulan siya ba. Sus, kahapon nag-drive yung biyanan ko until doon. Tapos hindi kami makapunta dito. Nawala talaga kami kahapon ba. Kasi mali yung number na hinahanap namin. Para talagang nasa nasa gubat. So, yung accommodation namin doon, green. Dito din green. Pero pagdating doon, mga white na sila. Yung mga cabin ba? Yung mga bungalow. Yan, may palik sila dyan, So, lapit tayo doon. May upuan doon. Yan, Hello! Marami pa doon, guys, Actually, nalakad lang ako dito. Pakita ko yung mga units. Lakad ako doon. Tapos, pabalik sa yung accommodation doon. Sayang, umuulan. Pero, gustong gusto ko yung bet na bet ko yung feels. Parang siya, bright siya sa camera. Pero, actually, di siya ganyan ka bright. Medyo makulimlim na talaga. So, balik ulit, maglakad ulit tayo. Po dito talaga, autumn na siya. Autumn pa din, pero malamig na. Palamig na ng palamig, pa winter na guys. Sabi ko kay Rod kanina, gusto ko maglakad. Sabi niya, daw, gusto mo samahan ka ni mama. Sabi ko, gusto ko na maglakad mag-isa ba, para may time naman ako. Actually guys, nai-enjoy ko po mag-isa. To be honest, nasanay ako ba na mag-isa lagi. Since nung bata pa ako tinitingnan ako ng babae. Papasok na siya sa sakyan na pero tumitingin siya sa akin. Ba't nagsasalita tong babaeng to? Sabi siguro. So, it's already Sunday. So, I think yung ibang tao pabalik na sa kanilang mga bahay. Kami din maya-maya. Yung lamig So, yeah, mas na-enjoy ko yung mag-isa paminsan-minsan. Pero alam nyo na, pag may anak na tayo, mahirap na makapag-me time. Buti na lang yung in-laws ko palaging andyan. Pag free sila, kinukuha po nila yung anak. Ang ganda dito guys. Iba yung mga accommodation dito. Ganyan. Parang mas mahal to dito guys. So ganito yung sa kabila Medyo tapat lang ng aming accommodation din. So yan. Ang ganda ng panahon. Ang cute guys. Nasabi ko kay Ruth, para siyang yung bahayan ng yung roosters ba. Yung nakikita ko sa mga kapitbahay namin, yung pang pang tari. Tari ba yun? Hindi ko alam kung anong tawag dun sa sa Tagalog, pero sa Bisaya, pang tari ba. So yung mga bahay dito parang ganun, parang yung bahay para siyang puro yung bubong. Bubong hindi. Tagalog sa roof or sa atop. Kayo na ang guys. Kayo na ang mag-isip. Ito sa labas, na siya. Public na siya. So, sa labas ng accommodation namin, nakikita niya na may mga aso nilalakad. May mga nagja-jogging, ganyan. Yan, dito na ako. Kikita ko na yung aking father-in-law sa bintana. Hindi nyo lang makita. Siya sa bintana. Nakita ko ni Ruth doon. Sabi niya, ito yung bahay, baka mawala ka na naman. So, ayan, papasok na tayo. Tutulog pa din sa akin, guys. Yan,
Doon pa rin sila ng football. What's the ano now? Uy! Ano slap na! Oy! Nasa double decker si Ana. Oh, watch out ah, watch out. Papa, Papa doet? yeah. Yeah. Meh. Alalalalalala. 1, 2, 3. Hoppatee! Uit. 1, 2, 3. Je beentjes maar. Ja. Ready na kami. Yan na. Na-arrange ko na tapos kinuha na namin yung bedsheet tsaka yung ano ng comforter. Yan. Yung kumot pala. Kasi hindi free yun. Magdala ka ng sarili mo ba? Ito. Wala kaming maleta eh. So kakain na lang kami. Mag-aalas 7 na ng gabi. And andito na po kami sa bahay. Nanonood pa rin ng football. I'm with Ana. Nag-ano na siya, nag-evening milk before siya matulog. Diba? So, linisan ko muna si Ana. Hugasan pala si Ana. Ay, nakakapagod. Pero, maganda naman na weekend. Naka-relax kami. And, yan parang once or twice a year yata namin yun ginagawa. Dodong! Wang? What's Papa? Papa is not here. Dito ako sa heater gamin guys. Oh. Yung pa ako nakaganito sa heater kasi ang lamig-lamig. Malamig pa kasi kakarating lang na. Yun na po yung ating pa-vlog sa aming weekend away with the family. I hope nagustuhan nyo ang ating pa-video. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa ating channel. Pinoy Dutch Family. Same din po ang ating TikTok account and also our Facebook page. Maraming salamat. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Mush mush babush! Ana, mush mush babush! Sama, thank you! Busy siya eh. So yun na, si Ruth wala. Parang lumabas, naglabay siguro ng basura. So maraming salamat!